Mabuti naman at naglilinis ka. Asan yung kapatid mo? Umalis na naman? Nasa basketball court daw po, Nay. Magpapapawis daw po. Wala nang ibang alam gawin yung kapatid mo kung di ang mag-basketball. Mapapakain ba tayo ng bolang yan? Bakit kasi hindi pa siya maghanap ng trabaho nang may pakinabang naman ako sa kanya? Hayaan niyo na po, Nay. Baka naglilibang lang po, kagagraduate lang po kasi niya. Isa ka pa. Kailan mo ba balak bumalik sa Maynila? Wala na akong pera. Hirap na ako mag-budget ng gastusin dito sa bahay. Emma! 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 Ay, Nay! Bakit po? Tawag niyo po ako. Kakain na po ba tayo? Saglit lang po, maghahain po ako. Teka lang. Huminahon ka nga dyan. Di ba katatapos lang natin kumain? Ako ba yung niloloko mo? Magtupi ka na nga lang ng damit doon, kaysa yung nakatunga ka dyan. Oo nga pala, Nay. Sige po. Kung kanina ka pa sana nagtupi, edi sana tapos ka na. Sige po, Nay. Pasok na po ako sa kwarto. Magtutupi na po ako ng damit. Pagkatapos mo magtupi, maglaba ka na. Para may pakinabang naman ako sa'yo. Hindi yung puro kain tulog na lang ang ginagawa mo dito. Sige po, Nay. Kaya aga-aga, pinapainit mo yung ulo ko. Bakit kaya ganun si Nanay? Hindi ko man lang naramdaman yung pagmamahal niya bilang isang ina. Emma? Emma? Gumising ka na nga dyan. Wala ka bang balak kumain? Emma? Opo, Nay. Babangon na po. Ano nangyari sa'yo? Bakit po, Nay? Bakit ganyan yung mga mata mo? Kaya wala kang naitutulong dito sa mga gawaing bahay eh. Lagi ka na lang nagpupuyat. Nay, ma-insomnia na po ata ako. Gabi-gabi na lang po akong hindi makatulog. Naku, Emma, huwag mo nga akong dinadramahan. Kaka-cellphone mo yan. Alam mo ba, yung kapitbahay nating si MC, wala nang ibang alam gawin kundi ang mamasyal. Eh ikaw, kailan ka ba babalik sa trabaho nang makapasyal naman ako? Ang tagal-tagal kasi ng bakasyon mo dito. Emma! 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 Ay, Nay! Bakit po? Ano po yon? Anak ng... Maupo ka nga! Kanina pa ako salita ng salita, wala naman pala akong kausap. Pasensya na po, Nay. May iniisip lang po. Ano na naman bang iniisip mo? Palagi ka na lang lutang. Iniisip ko lang, Nay, kung paano tayo yayaman. Anong nakakatawa? Para kang baliw. Gaano ba katagal yung bakasyon mo? Umamin ka nga. Nagbakasyon ka ba o natanggal ka? Nag-leave lang po ako ng 2 buwan, Nay. Napaka-toxic po kasi sa trabaho, kaya gusto ko po sanang magpahinga muna. Mapapakain ba tayo ng pahinga mo? Saan tayo kukuha ng budget araw-araw? Kung ang haba-haba ng bakasyon mo? May konting pera naman po ako naitabi dyan, Nay. Pagkasyahin na lang po natin. Siguraduhin mong magkakasya yan sa 2 buwan. Dahil kung hindi, Opo, Nay. Ako po yung bahala. talagang ikaw ang bahala dahil tapos na akong mag-intindi sa inyo ng kapatid mo. Hindi mo ako makukuha ng paiyak-iyak na yan. Sige na, magwalis ka dun sa bakuran. Opo, Nay. Kapag ba nawala ako, madami kaya yung iiyak. Emma, ano ka ba? Kung ano-ano yung iniisip mo. Hello, girl. Ba't napatawag ka? Ano na, girl? Balita ko, nakalib ka daw ngayon ah. Ano, hindi ka magpapakita sa amin? Ano ka ba? Mag-aaya sana ako sa susunod na araw. Naunahan mo lang ako. Sus, huwag ka na mag-explain. Ano, saan ba tayo? Sa dating tambayan natin, ikaw na lang din na magtawag kay Rose para sabay kayong pumunta. Sige girl, ako na bahala kay Rose. Usapang matino yan ha. Mamaya indyanin mo na naman kami. Ano ka ba? Hindi na. Sige na, may gagawin pa ako.
Okay, sige. Hello, girl. Busy ka ba bukas? Hindi naman. Bakit? Saan tayo? Doon kila Emma, sa dating tambayan. Ha? Di ba sa Manila siya nagwo-work? Ay, hindi mo alam? Ang hina mo talagang sumagap ng chismis. Nakalib siya ngayon, 2 buwan. Ha? Totoo ba? Hindi man lang yun nagsasabi. Kaya nga eh. Buti na lang nalaman ko kay Ray. Nakita niya daw kasi si Emma nung nakaraan. O sige, kita-kits na lang sa dating tambayan. Sige, girl. Tagal naman ng mga yun. Parang pagong kung gumalaw. Uy, andyan na pala si Emma, oh. Tara, lapitan natin. Alam kong nandyan kayo. Huwag na kayong mag-abalang gulatin ako. Paano mo nalaman? Kainis, panira ka naman. Paano hindi ko malalaman? Malayo pa lang kayo, amoy na amoy ko na yung pabango mo. Hindi ka pa rin talaga nagbabago. Pinapaligo mo pa rin yung pabango mo. Hindi 3 spray lang yan. Namiss ko kayong dalawa. Namiss ka din namin, girl. Ang tagal mong hindi nagpakita. Kaya nga. Aray ko, Kelly, ang sakit naman. Kamusta ka na, girl? Lumusog ka ata. Iba talaga pag hiyang mo ang trabaho. Napabayaan ko na pala ang sarili ko. Alas 3 na pala ng umaga. Ang bilis ng oras. Hoy, natulala ka na dyan. May problema ba? Ah, wala naman. Asa na pala tayo? Sa trabaho? Hindi ko hiyang ang trabaho. Magaling lang talagang mag-alaga si Renz, kaya ako lumulusog. Sana lahat, alagang-alaga. Uy, di ba? Sumahod ka na kahapon. Oo, ikaw. Hindi pa nga eh. Wala pa sa akin. Oo, sa'yo meron na. Meron na. Nakuha mo na? Oo. O, di ba? Sa susunod, manlibre ka naman. Oo na. Tignan mo tong Sema, tulala na naman. Kaya nga, parang pati yung utak niya nakabakasyon. Hoy, Emma! Hoy! Okay ka lang? Emma, kanina ka pa tulala. Nagsabi ka nga ng totoo. May problema ba? Uy, Emma, na paano ka? Okay ka lang ba? Nag-away ba kayo ni Renz? Akala ko ba tinatrato ka na mabuti ni Renz? Lagot talaga sa akin yon. Hindi. Walang kinalaman si Renz dito. Okay kami. Sobrang okay kami. Ako ang problema dito. Hindi ko nga alam kung anong nangyayari sa akin. Minsan masaya naman ako. Minsan hindi. Tahan na, Emma. Kung may problema ka, sabihin mo lang. Handa kaming makinig ni Rose sa'yo nang walang halong panguhusga para naman mabawasan yung bigat na nararamdaman mo. Basta Emma, nandito lang kami ni Kelly, lagi nakasuporta sa'yo. Para saan pa yung pagkakaibigan natin kung hindi ka namin dadamayan? Basta kung kailangan mo ng masasandalan, magsabi ka lang. Napakaswerte ko talaga at kayo yung naging kaibigan ko. Maraming salamat dahil nandyan kayo para alalayan ako. Ipasa Diyos mo na lang lahat ng problema mo, Emma. Magaan sa pakiramdam kapag kausap mo siya gabi-gabi. Maniwala ka man sa hindi, nanggaling na rin ako sa ganyan. At alam ko na malalampasan mo rin yan gaya ko. Tara, bumili tayo ng ice cream, pampawala ng stress. Ako yung nai-stress sa inyong dalawa eh. Napakaswerte ko talaga. Thank you Lord at binigyan mo ako ng mga kaibigan na gaya nila. Hoy, tulala ka na naman dyan. Tara na nga. Sige, tara.
Mabuti naman at naglilinis ka. Asan yung kapatid mo? Umalis na naman? Nasa basketball court daw po, Nay. Magpapapawis daw po. Wala nang ibang alam gawin yung kapatid mo kung di ang mag-basketball. Mapapakain ba tayo ng bolang yan? Bakit kasi hindi pa siya maghanap ng trabaho nang may pakinabang naman ako sa kanya? Hayaan niyo na po, Nay. Baka naglilibang lang po, kagagraduate lang po kasi niya. Isa ka pa. Kailan mo babalak bumalik sa Maynila? Wala na akong pera. Hirap na ako mag-budget ng gastusin dito sa bahay. Hayaan niyo po, Nay. 1 linggo na lang po, matatapos na po yung bakasyon ko. 1 linggo pa? Ano ba yan, Emma? Saan ako kukuha ng pera? Yang tatay nyo, kulang na kulang pa ang kinikita sa pamamasada sa isang araw. Si Nanay talaga. Simula nandito ako, wala man lang akong narinig sa kanya kundi puro pera na lang. Ano, Emma? Tutungangaan mo na naman ako dyan? Nay naman, paano pong hindi mauubos ang binibigay kong pera sa inyo? Pinangsusugal nyo lang. Aba, sumasagot ka na ngayon. Hindi porket binibigyan mo ako ng pera, may karapatan ka ng sagot-sagutin ako. Hindi naman po sa ganun, Nay. Ang sa akin lang naman po, yung binibigay ko po sanang allowance natin na pang 2 buwan, itinabi nyo po sana, hindi nyo po sana pinangsugal. Anong gusto mong gawin ko? Tumunga ako dito sa bahay maghapon? Bakit? Uulan ba ng pera dito sa bahay pag nandito ako? Di ba hindi? Sa sugal, buti doon umiikot ang pera. Napapanalo ko pa. Kung napapanalo nyo, Nay, bakit wala po tayong pera? Gaya po ng sabi nyo kanina. Sinabi ko lang yon para lumayas ka na dito at bumalik ka na sa trabaho mo. Sakit nyo naman magsalita, Nay. Bakit? Pera lang po ba ang tingin nyo talaga sa akin? Huwag mo nga akong dramahan ngayon, Emma. Mainit ang ulo ko. Palagi na lang mainit yung ulo nyo, Nay. Bakit? Kailan po ba lumamig yung ulo nyo? Simula nung umuwi ako dito, Nay. Ni minsan ba kinamusta nyo ako? Kung okay lang ba ako? Nay naman, hindi ako okay. Sana man lang tinanong nyo ako. Hindi yung puro pera ay nasa bibig ninyo. Anak? Emma? Pasensya ka na. Mainit lang talaga ang ulo ni nanay. Natalo kasi ako sa sugal. Anak? May problema ka ba? Iba na yung iyak mo. Hindi ka naman dating ganyan. Patawarin niyo po ako. Anak? Emma? Buksan mo tong pinto! Emma? Anak? Emma? Susi! Emma! Emma! Anak! Emma! Anong ginagawa mo, anak? Diyos ko po! Anong nangyayari sa'yo? Halika nga rito. May problema ka ba? Ayoko na, Nay. Hindi ko na kaya. Para akong mababaliw. Huwag mong sabihin yan, anak. Mahal ka namin. Nandito ako, ang tatay mo at ang mga kapatid mo. Marami kaming nagmamahal sa'yo, anak. Nay, pabayaan niyo na ako. Hindi, anak. Alam kong hindi ka okay ngayon. Pero lakasan mo yung loob mo. Hindi magbibigay ang Diyos ng pagsubok na hindi mo kayang lampasan. Nandito lang kami, anak. Anak, patawarin mo ang nanay sa mga nagawa ko. Diyos ko, ano ba tong nagawa ko? Pati anak ko napabayaan ko na. Patawarin niyo ako, Panginoon. Huwag niyo po sanang pabayaan ang anak ko.
Anak, uuwi ka na bukas sa trabaho mo. Sigurado ka bang kaya mo na? Opo, Nay. Kakayanin. Huwag na po kayong mag-alala. Hindi ko na po uulitin. Patawarin mo ako, anak. Okay na po yun, Nay. Wala po kayong kasalanan. Mahal na mahal din kita, anak. Sige, aalis na muna ako. Pupunta muna ako sa palengke, ha? Sige po, Nay. Mag-ingat po kayo. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Panginoon, hindi pa rin po ako makatulog sa gabi. Hindi rin po ako makakain. Hindi ko na po magawang tumawa gaya ng dati. Nahihirapan na po akong ngumiti minsan. Gusto ko na lamang mag-isa. Kung ito po ay isang depresyon, Panginoon, isalba niyo po ako sa depresyon na ito. Sa mga nakakalitong pumapasok sa aking isipan, saktan ang aking sarili at iwanan ang mundong ito. Panginoon, sa inyo po ako kakapit. Panginoon, ibalik po ninyo ang sigla ng aking puso, ang himbing ng aking pagtulog, ang gana sa pagkain, ang mga ngiti at tawa kasama ang mga kaibigan. Ibalik po ninyo ang lahat ng ito sa pamamagitan ng pagbalik sa inyong yakap. Yakapin po ninyo, Panginoon, ang inyong lingkod. Dahil sa inyong yakap, makikita ko ang kahulugan ng lahat ng aking pinagdadaanan. Amen. The Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.